buo? Malang? 12,000? 12,000 ka piso. Tingnan niyo sa sobrang dami. Wow. Ikaw, day shift ka. Pero iba sa kuhan. Ayan. Hanggang doon. Daghan dito. Adto sila magtapok sa ilang kananan. Bawat may tumpukanan o tingnan niyo. Diba? Yung iba natutulog. Natutulog kasi busog na. Oh. Ay. Ayan, o, tingnan mo. Diba sila? Yan, may ayan, pagkain nila. Tapos meron pa rin silang tubig. Ayun. Ito. Wow. Ano bang tawag dito? Poultry, no? Poultry, di ba? Ayan, meron ka ng taga-bantay. Binabantayan sila. Wow, sana o. No, yan yung nandyan. Diyan sa may babae. Yan ang may-ari. Yan, mahaba yan. Hanggang doon. Pa sa pinakadulo doon. Ang dami. Tapos doon, iba rin doon. Ando na? Wow. Mashallah. Wow. Ang dami oh. Tapos ilang 45 days din to? 28 days na to. Ilang Yung pwede na siyang ilang days pa lang 28 to? days. 18 days pa lang. 10 days from now. 10 days na pwede na siya. Yung may tanaw no, pero sakit na na ba? Ayan o, malalaki na yun sila. Parang maliit lang, pero malaki na yan. Oo, kaya wala may balik mo pa kayo. Oo, wala sila balahibo. Ganyan talaga yung wala pang balahibo. Nakahubad sila, nakahubad. Wala pa silang mga damit. Patay na siya, no? Ay, merong isa. Ayun. Bakit namatay? Eh, ganyan talaga. Oo, hindi talaga Ay, pwede malamig? na wala. Oo. Ay, Pero, separate? pero meron din silang may yung ginagamit kayong parang gamot. Sayang, no? Kawawa na. Ay, patay, baby, oh. Isa. Leg. May leg pa? Hello. Ayan. Nangingitim ba? Ayan yung kasapo-sapo din ng pagkain. Ano lata mo? Pang-warning? Yung lata, para saan? Yung lata nakasabi. Ay, lagyan ng... Ay! Oo, warmer. Di ba yung iba, Kwan? Incubate yung ilaw? Ayan. Nilalagyan ng para mainitan sila. Nakalinya kasi yung nakabitay. Ganun lang. pala. Yung magtumpok good sila.
size nila ba? No? Galing doon sa gilid eh. Ayan sila ako. Ayan. Pinapaano sila oh, para hindi sila matulog na matulog. Para gumalaw din sila. Ayan. Uy, ay, bagahe ulo ba? Oh, may nag-iisang itim oh. Ayan oh. May halong itim. Oh, diba? Oh. Sa kadami-dami nila merong nahalong itim. Nabawasan na naman ang ano. Pero ngayon hindi man siya mainit, di ba? Malamig man. Kailangan talaga ng init. Oo. Nakalimot maghinga, madam. Diba? Oo. Salamat po. Salamat. Yan, nakabidyo na kami. Ang pitay ba? Hala, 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 hala. Nakatagoy. Tit! Pauli mo na git ka, pauli mo. Wala. Wala ako. Nagsisilip na sila. Ang mga lagas. Hala, nandiyan ang ulan. Unya, kayo, hindi mabasa, kami mabasa.